ano, eh di ba, I would drink supplements while, may na-discover kasi akong supplement while I was undergoing chemo that cut my recovery in 70% faster ako nag-recover. Paano mo na-discover? Research. Yan yung barley? Yes. Really? Yes. Usong-uso yan ngayon? Ako nagdala niya dito. Talaga? Yeah. Paano mo na-discover yun sa barley? Okay, nung may sakit ako, sobrang toxic kasi nung drugs na binibigay nila, na chemo, nakakulong ako sa kwarto. May level kasi yung white blood count na dapat ma-reach mo. Pag kinimo ka, wipe out lahat yon. So, negative ka. You're running on negative white blood cells. Mabagsak ang immune system. Sobrang bagsak. Hindi lang bagsak. Ano yon? Dangerous level. Mm-hmm. Okay? Kung zero ang... Di ba normally, sabihin na natin for explanation sake. Ang normal na tao, sabihin natin, may 5 na white blood cells sa katawan. Ang normal. Panglaban sa mga sakit. Panglaban. Pag kinimo ka, hindi ka lang mazi-zero, mani-negative ka. So wala ka na... Walang... Running on negative ka. Literally, walang wall. Walang wall. So pag kami pumasok na something yan... Diretso agad. Dead na yan. Wala na talaga. Wala nang panlaban eh. 21 days. 21 days. Yung between chemos. Mm-hmm. So basically, pag nag-chemo ka, day 1 mo yan. Today. Your body may natural ability yan na mag-produce ng white blood cells. Mm-hmm. Pero it takes time. So, day 1, day 2, day... Normally, by... Nung first chemo ko, by day 20... No, 18? Day 18. Kasi 21 yung next chemo. Day 18, tsaka lang ako nag-reach dun sa threshold na pwede na akong tumanggap ng second chemo. Grabe. So, imagine kaka-recover mo pa lang. Yeah. Kira ulit. Papatayin agad yung white blood. Again. Grabe yung journey. So, and pag hindi ka umabot dun sa threshold, kunyari day 21 na, eh negative pa yung, hindi mo pa nare-reach yung 5. 5 yung threshold, di ba? For the immune ng system. Immune system mo. Kasi pag hindi ka 5, kunyari 2 ka lang, hindi kakayanin ng body mo. Magko-collapse. So kailangan talaga, within the 21 days, mabalik sa 5. Mm-hmm. Okay? Eh, anong gagawin mo para mabalik sa 5? Anong gagawin mo para tulungan yung sarili mo? Mm-hmm. Ginagawa mo naman lahat na ng sinasabi ng doctors. Doon ako nag-research. Mm-hmm. Sabi ko, there has to be something na natural, na hindi more drugs, hindi more medicine. It's barley. Grass. Damo. Damo. Damo siya. Hindi siya yung... Yung kulay green. Oo. Hindi siya yung... Ano na, yung oats na. Yeah. Hindi yun. Yung maliit pa lang siya, 20 to 30 centimeters pa lang siya from the ground. So, ikaw, yan ang na-research mo? Yes. Tapos, nung nakita mo yun? Tapos, sinabihan ko yung family na nag-aalaga sa akin at the time. Ano nyo naman ako, bilan nyo ako nito? Alam mo, patago, pinasok sa akin sa ospital. Kasi syempre, yung doktor ayaw, di ba? Yeah. Tapos, tuwing ibibigay sa akin yung medicine ko, pag wala na sila. Iinumin mo? Nilalagay ko sa tubig, iniinom ko. Oh. Sneaky. Pero nakatulong talaga. Imagine ha, yung first ko, day 18, bago nag-recover. Yung second chemo ko, day 4. Balit na agad yung immune system mo. Oh, wow. Dahil dun sa iniinom mo yun. So, syempre, ready na ako for the second, the third, the fourth chemo. So, bumilis yung process. Bumilis. So, that means, meron talagang something dun sa iniinom ko na nakaka... Recover ng katawan. Yun ang na-discover mo. Yes. Yun ang na-realize mo, maybe this is the purpose why I had to go through now, this. Years later. So, ikaw ang nagdala ng barley sa Philippines. Yes. You discovered it while you were going through your chemo. Yes. And the reason why you can talk about the barley is because it's from your own experience. Yes. So, throughout my journey, I had my faith to keep me afloat. Mm-mm. And then, after my journey, my prayer was purpose.